Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na bukas ay magta-travel tayo going to Austria. So medyo kinakabahan ako kasi nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemic. But then again, I'm so excited. This is gonna be my first travel during pandemic time. And I will be traveling with some friends. So makikilala nyo sila bukas. Kailangan kong mag-pack ngayon. Ang problema is hindi ko po talaga alam kung ano yung mga dadalhin ko. Very light traveler po ako. As in, isang maliit na pack bag lang ay okay na ako. Kaya lang, hindi ko talaga alam ano kayong pwede kong dalhin. It's only for 3 days, so I have to really decide kung ano yung dapat dalhin. But definitely, it's gonna be all essentials and all needed for 3 days. Hindi na natin kailangan ng malaking maleta. So, let's go! Shorts, syempre. I think mga 3 or 4 na t-shirt lang. Dalawang t-shirt na. Dalawang t-shirt tapos 3 sleeveless kasi summer naman. So hindi naman natin kinakailangan parating mag-t-shirt at saka mainit. So I think that's a good idea. Magdala tayo ng underwear, syempre, kasi medyo nakakaya naman di tayo magpalit ng underwear, diba? So kahit na light traveler ka, very important na at least meron kang 2 or 3 underwear para pwede kang magpalit. Diba? Make sense? Diba? Kaya laban mo yung isa, tapos gamitin mo yung isa, kinabukasan, yung isa na naman na nilaban mo, tapos laban mo na naman yung isa. Ganun lang yun. At saka magdala kayo ng bikini kasi sabi nila may pool daw yung hotel na pag-i-stay namin. Taray! So, mag-swimming tayo, kaya kailangan natin magdala. I think, yun na lang yung dadalhin ko. So, that's it. Ayan, so ngayon, pupunta tayo sa aming toilet. Kasi syempre, magdadala tayo ng essentials para hindi naman nakakahiya, guys. Diba? Kahit toothbrush man lang. Nagdadalawang isip ako actually kasi hand carry siya. So, di ko alam kung yung ganitong toothbrush lang yung dadalhin ko or pwede ko dalhin yung electric. Pero nevertheless guys, to be honest, hindi talaga ako magdadala ng lotion or shampoo kasi meron naman sa hotel, so ba't pa ako magdadala, diba? So, doesn't make any sense. So, toothbrush lang is okay na. Depende na lang kung saan ka mag-i-stay, diba? So, I think I will go with my normal toothbrush. Tapos, yan. Let's go. So, ito na lang. So, yan lang po yung mga dadalhin ko.
Ayan guys, so tapos na tayo dun sa mga damit na susuotin natin. Tapos na rin tayo dun sa hygiene kit. Hygiene kit? Toothbrush lang. Toothbrush lang naging kit. Whatever. So, okay na yun. So, ngayon naman, para naman sa ating vlogging, diba? Siyempre, kailangan natin magdala ng equipment. So, light lang din ang dadalhin natin para sa travel na to, since 3 days lang naman tayo. At unang-una, pinaka-importante para sa akin pag nagta-travel is hindi ako maubusan ng memory card. Kaya magdadala tayo ng dalawa. Yan, dalawang memory card na tig 128. Pareho silang 128. At least. Para wala tayong pagsisiyan na hindi natin na-capture yung moment, hindi tayo nakapag-video, di ba? So, it's needed. Kahit ano lang, isang spare battery, kailangan natin. Okay na to kasi may battery naman sa loob ng camera pa, so ito pwede mo na itong i-charge habang ginagamit mo yung isa. It's fine. At magdadala tayo ng isa pang spare camera. Kasi, if ever na malfunction yung isang camera natin, may isa pa tayong small camera. So, ito actually is RX104. So, ang gamit ko ngayon is yung pinakabagong Sony ZV-1 na ginawa ng Sony exclusively for vlogging. So, I don't know. So, siguro maganda siya. Charot. And since kasi medyo malaki, medyo eye-catching yung Rode microphone na ginagamit ko ngayon. So, I think mas maganda din na magdala tayo ng maliit lang na microphone. Actually, this is not a microphone. Ano lang siya, pang cover lang siya ng windshield. Windshield siya para pang cover ng wind. Tama, diba? Siyempre, charger, guys. Don't forget your charger para kahit anong gawin mo, may charger ka. And, habang nagta-travel, para makapag-charge ka, magdala ka ng power bank. Definitely. So, sa flight, ang inaalaw nila is 20 mAh. So, 10 lang to para siguradong hindi tayo magka-problema pag nagdadala tayo ng mga power bank. Kasi sa Europe, napaka-stricto. Napaka-stricto po sa airport. And so, dala-dala ko rin to. Ginagawa ko siyang bilang remote control ko actually. Ito yung parang free ng Sony ZV-1. So, tignan nyo, makita nyo, may record, pang movie, photo, tapos zoom in and out, pang blur. Useful din siya actually somehow. So, dadalhin ko rin siya. So, yun yung mga kinakailangan natin para sa ating equipment sa vlogging. So, ayan, natapos natin lahat ng equipment, ng ating essentials at sa ating gamit na dadalhin. Ngayon, mag-check-in tayo. So, let's do the check-in. Ayan, so, proceed. Select yung seat. Mukhang wala na po tayong seat available dito. So this one, I want to have the, let's go dito sa 23F. Para may window, di ba? Kunyari may magandang view na pwedeng kunan para sa sea. And then, wala tayong baggage. That's okay. Oops, may power bank. Only allowed in cabin or passenger cabin. Battery spare, cigarettes, eat, blah blah blah. Okay. Prohibited, blah blah blah. Ang daming eche-boreche pala nito. Diyos ko. Siyempre, lagyan natin yung email natin. gmail.com.
So, simulan muna natin ito. Closed. And let's save. Ayan. So, ready na siya. Ready na tayo para sa flight natin. So that's it for today, guys. I hope may natutunan kayo para maging isang light traveler. Hindi kailangan dalhin mo lahat para magmukha kang maganda, magmukha kang parang nagbe-bake sa makeup. Ewan ko. Light lang, that's all fine. Depende rin kung ilang araw. Sana may natutunan kayo and hopefully samahan niyo ako sa aking travel to Austria. Bye!